Alright guys, so magandang hapon sa inyo lahat. Araw ng Sabado ngayon. So meron tayong pupuntahan na isang spot sa Barangay Panikwason, Naga City. Dito yung adventure vlog na talagang planado na kung saan pupunta na naman tayo sa mga gandang spot dito sa Kabikulan. So ito yung nakaset na outing namin kasama yung matatagal kong mga kaibigan, kasama ang kanilang pamilya. So ngayon, pupunta natin ang isang lugar dyan sa may Panikwason. Tara, samahan nyo ako sa ganito. Let's go! Alright guys, so nandito na kami sa spot. Anong pangalan nga nito? Haswell Campsite and Resort. Dito lang sa Barangay Panikwason, Naga City. So ito yung main gate nila. Para talaga to sa sasakyan. Actually nakapunta na kami dito, kaso lang hindi namin nabalikan. Ngayon, nagkaroon pagkakataon para mabalikan namin. So, i-vlog natin to diretso para at least kada paano ma-promote na natin tong resort to dito sa Panikwason. Simula doon sa may main gate, siguro mga 200 meters away, papunta sa mismong spot. Ito ang daan, no? Ayun, nasa unahan, kasama namin yan. Linis dito mga staff. So simula kami dito alas 4 hanggang bukas. Ayan, meron dito tree house. Tree house na yan, no? So mamaya, ma-check naman natin yan. And then meron naman tayong drone shot dito sa lugar na to. Kubo. Tapos doon tayo mag-stay. Yeah. Nandun yung swimming pool. Alright. Malaki ang lupain. Kasyang-kasya ang ilang sasakyan. Tapos mga motor. Nakakabana, oh. Pwede dyan mag-CR. So ayan, ayos mga tayo na mga gamit natin kasi hindi tayo sa lugar na to. So mamaya mag-enjoy tayo dito. Let's go! Bright, the dreams are on your side. When the stars are lit, they try to catch your eye. Is it destiny or just beginner's luck that I found you? Now the moonlight dances gently over you. I have never found the peace inside my mind. I got nothing here that keeps me in line. In a messed up world, it's hard to see the good in everyone. In a broken conversation, silence won. Ayun, so papasok na ako sa rooms na kung saan dito kami mag-stay overnight. So ito yung nasa likod ko. So check natin yung loob ng room na to. So meron ditong duyan. Tapos yung gusto na maiga dito, maupo, pwede dito. And then ito yung loob ng kwarto. So meron siyang bed. And then meron electric fan. Meron din mesa, salamin. Ang problema lang dito is walang aircon. Pero sabi ng owner, malamig naman daw dito pag gagabi hanggang bukas. Kaya talagang siguro lalamigin ng mga bata. Yan, ito yung CR niya. Buksan natin. Mabango ang loob ng room. Hindi ko kung nasa ng ilaw dito. So ito yung CR niya. So medyo maliit lamang yung size ng room. Pero kasya naman kami dito. Kasi una-una doon naman matulog sa labas, sa may duyan. And then, sakali naman talagang gusto kong matulog sa may labas, pwede ako maglagay ng tent. Doon sa area ito. Kasi malawak ko, ito yung labas siya. Ito yung labas siya. So, let's go. Prepare tayo mga gamit natin. Pasok natin lahat dito para dire-diretso na yung enjoy natin dito sa lugar na to. Let's go.
wondering, is our love strong, just like a love song? Baby, it's haunting me. Don't know what you're thinking, it's like I'm sinking deep underwater. Maybe it's harder, harder, harder for me. Oh, harder for me. Maybe we're over it, or maybe just lovers, cause under the covers, baby, you're showing me how to be fearless, so no one can hear us. You're throwing the pillars through the floor. Now put your loving, loving, loving on me. Eh, loving on me. Maybe you won't see me get emotional, and sometimes I pretend I'm just above it all. But I want you lying next to me. Yeah, I want your body. So ito naman yung parang hall nila. So, kasya dito ang ilang katao. Ayan, ito yung hall nila dito. In case na meron kayong celebration dito, party, pwede kayo dito. May mga upuan, pwede kayong magdalang mesa. And then meron din ditong kabana. Ito yung kabana, oh. Ayan, isang kama lang. Pero yun lang, maliit. Maliit yung size ng kabana. And then dito, pwede maghugas at pwede rin magluto. Boss! Tingnan mo naman ang rice cooker natin. Ano, boss? Lasingan tayo, boss? Sige. Tapos ito yung rice cooker. Napakalaking rice cooker. Ilang kilo, boss, ang kaya nito? 5 kilos. 5 kilos. And then, doon naman yung swimming pool dito sa lugar na to. Kasama namin si Joros Gamboa ng Naga City. Ito, may mga mga fixed na mesa tapos upuan. Tapos yun naman yung swimming pool. Pang adult. Tapos ito naman yung pambata. Hindi ko alam kung gaano kalalim to, pero sigurado kasyang-kasya yung 5 years old dito. Kasya yung bata dito. Tara. Cut. Grabe. So, yung may kabado na. And then, doon din sa unahan meron din. Tapos dito, ang laki ng parking area dito sa lugar na to. Alright. So, swimming pool, meron pa doon. Check natin doon sa unahan pag okay tayo lahat, pag naka-stable na lahat. Ayan, napaka-presko sa lugar na to. Ha? Tell me, babe, where are you going? Prairie wind goes on blowing. Tumbleweed shadow, I'm tied to you. Tell me, babe, what are we gonna do? 'Cause you got me in a bad spell, spinning and I can't tell where to get the magic. I just gotta have it. In the light, I had a vision. In the dark, a premonition. You took my dreams. Alright guys, so good morning. So bago tayo lumabas dito sa kwarto, nais ko muna bumati sa lahat ng mga ina, mama, mami, nanay, o ako kung ano pa tawagin sa inyo ng mga anak nyo na happy Mother's Day sa lahat. So nandito tayo ngayon sa loob ng kwarto. At the moment, hindi ko na alam kung anong oras ngayon. Basta nagising ako, gising ng mga kasamahan ko. So nandito tayo ngayon sa loob ng kwarto. Check natin yung labas. Pero ang nakikita ko, maliwanag na. Yun. Good morning. Ay, grabe. Ito yung panahon natin ngayon.
guys! Ay, lasing! Maglas Lasing! ka lang malambing. Grabe. Natulog ako mga around 3 o'clock in the morning. So ito yung spot. Ano? Ito yung swimming pool. Ramdam ko ang lamig. Kahit hindi pa ko naliligo. Ano, lasing? Nilalamok daw. Lasing? Alam, hanabi. Ito yung mga bata, oh. Hindi nila ramdam ang lamig. Ako, ramdam ko ang lamig. Si madam, oh. Oo. Ito ba? Hindi nila ramdam ang lamig. Mahuhuli tayo dito mga kasama natin. Hi, baby. Hi. Han, Happy Mother's Day! Ito. Aray ko! Aray mo! Good morning! Happy Mother's Day! Sino na sa loob ng tent? May tama sa loob ng tent! Good morning sa lahat. Okay na tayo sa araw ng linggo ito kasi bukas may trabaho naman. Nilalamok daw, di alam, hanabi yun. Ipagpili ka lang mga aki. Tatalo na tayo. Swimming pool. Ito na. Ay. Nakikita yan. Lugar na yan. Di ko alam ang tawag dyan. Basta bangin yan. Hop! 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 Good morning! Ah, ayan! Nakagbigay sa bagay! Nakagbigay sa bagay! Posible! Pag yan, isinahan mo si Sinika. Ay, galit yan. Hindi galit! Hindi galit! Galit yan. Lalik! Huwag ka na magbigyan! Ay, Okay, so- huwag ka na! Huwag ka na! Good morning! Hindi ka na, napagbigyan. Ako naman si Chulo ko napagbigyan man. Ako naman. Chol! Pares man lang kamo, Chol. Hindi man. Hindi mo pala si Vin. Ay, hindi! Ay, si Vin! Ano ba rin mag-iyaw? Wala. Hindi matinag. Lasing lahat. Hindi, gising na. Whew. Grabe. Oh, dami na inom namin kakabe. Ay. So, tingnan natin kung ano ang masal natin. Tara. Whew. Grabe.